before na ko i-close ang video na day, gusto magpa-shoutout. Wait lang ha, tanawon sa nako ni siya. So, na siya diri nag-comment sa ko ang skincare. I-shoutout si Jess Bulan. I hope makita ninyo. Taga Davao daw ni siya. Hi Jess Bulan! Ingon ba siya? I-shoutout ko na ko siya. Hi mga palangging! For today's video, maghimo ta og unboxing sa ako ang na-order gamay nga mga items sa online. And ang atong i-open karon is from Boozyshop and Yesstyle. And if you wanna know unsa akong mga items, just keep on watching. Last week na ako'y order sa kani. So, Boozyshop Makeup Heaven. Masayo pa dun Heaven Makeup. Website ni siya diri sa I think nag-cater siya whole Europe. If ever na ay makeup bin na pang-release ang brand and dili available sa inyong country, ang Boozyshop nag-cater ani. Kaya na ko sig-order sa Boozyshop kay na-adra di sila tong mga makeup nga nauban akong makeup like Wet n Wild, LA Girl, naman sila online. So for every 30 euros nga imuhang i-order is gratis for sending kabot pasabot free shipping siya. So maunay kanunay na ako gina-avail maski may kung kailangan ako specific nga kani and then bayad ko og 3 euros man ata ang separate nga shipping fee. Pero I always end up nga I avail the nga shipping fee nga kailangan jud mabot og 30 euros. So mag-start ta ako sa siyang ablihan. Open the box. Mauni siya ang sulod nga makita ninyo. Nakabutang is tada! Hi there, pretty. Then nakabutang Boozyshop. And then naka-enclose ana is naa sila sulat-sulat churba para nimo. Kabutang hi Mona, Filpisier. So hi Mona, enjoy, something like that ang gingon. And then naka-enclose ana is ang imuhang resibo sa imuhang item. And then ang imong i-order is nakasulod siya ayan, very sealed. And na ako'y free nga kani. Sa una, ang ilang ginabuhat is din lagi ginasulod ilang mga item karon kung unsay free, isulod nila ani. So akong free nga choose is kanang para pang kilay nga brush. Pilihan ang ako ang gi-order ha. So excited ko kaayo aning sulbot. So, first nga naa diri nga akong order is kani. Ako ning Coty Airspun Loose Face Powder. And ang ako ang gikuha nga shade is, no shade, translucent na siya. No shade, translucent lang siya. So, if you want me to do a review with this together with other makeup, let me know in the comment section. So, kana ang naanak ko. And then, sunod is, nikuha po ko aning, Wet n Wild nga blush kani siya, and ang shade ani is Blazing Berry. Sunod nga nakuhaan ako is kani, insert ang picture ani ha, kuan siya primer slash moisturizer. So nanid ako nga variant, and ang gamay sa nga variant akong gisulayan kay gusto sa ako musulay para di ko mahay. And next one is kaning lip balm. So, Burt's Bees nga lip balm. So, ang flavor is strawberry. That's it for my Boozyshop nga unboxing. And then, maatuta sa isa nga kina-excitedan ko kaayo kay usan na ni kasimana sa ko ang lamisa. Kinsa ninyo nakita sa ko ang Yesstyle nga video. So, nag-order ko og lain na pod nga I think second order na nako ni sa Yesstyle. So, let's open it. Naadiri ang akong package. So, via DHL siya. Okay, nabuksan ko na po siya, beshi. So, ang first nga na-adere is... Wait, sa tanawon ako kung sa akong ipang-order. First nga na-adere is, nag-order ko na ko ng sleep shorts black. Kani siya. Atong i-open ha, para makita ninyo. I think mura ni siya og boy leg ba. For example, kung mag-dress, ito ganahan mag-dress nga walay sapaw good. Oh! Tara, boy leg siya. Hinga na.
Tapos, super nipis and soft siya ang iyang material. Kana siya. Sunod nga na diri is kani brow gel, I think. Di mo focus. Basta brow gel ni siya sa Etude House. Akong gikuha nga shade is number 1 man siguro. Sunod is kani kuha ni siya aloe vera 99% soothing gel is kani lash serum man siguro ni. Yeah, so nagkuha ko aning lash lash serum sa Etude House. The Etude House. Ako'y nakabutang diri free gift beauty sponge. So, look how cute! Last two is kani. Di makita. Kung nakakita mo sa akong skincare, makita ninyo dito nga pahurot na to ako ang aloe vera gel. So, nag-order ko og duha. Kay free shipping naman good sila starting 32 euros diri sa Netherlands. So, kani tada! Aloe vera nga kani moisturizer. Ganahan jud ko kayo ani ni and moisture ni siya. Ganahan ko ani niya kayo as in. So, para ninyo nga naa diri sa Netherlands nagpuyo or sa within Europe, if ganahan mo mag-order, naa siya sa Yesstyle. Dito siya sa I don't know, para nako nindot siya para sa kumpare. So, duha akong napalit ana. And then, yeah, that's it for my haul, mga palangging. If na mo'y mga questions, let me know in the comment section below. And if na mo'y suggestion na video, pwede sad kaayo. And yeah, thank you so much for watching. And if you like this video, give it a thumbs up. Ayaw kalimti ha. And I would like to say thank you sa ako ang 600 subscribers. Thank you ninyong tanan. So much for watching, mga palangging. I hope to see you in my next video. Bye! Thank you!